pinakamamalapay sa Presgat, ngunit mawala pinakata sa pagpuri, pagalati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapay Jesus and double honor, at doble paggalang, pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Salambedan Presgat, maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Dina Kumon Albedan Presgat, sa kanilang mga iniwang turo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan Presgat, at sa kanilang mga pagtuturo, mga pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ministeryong ito, maminamahal, dito po nagbago ang ating buhay at dito nilutas sa ating mabigat mga problema at pinagaling ang ating mga karamdaman. Presgat, at nagpapabot nito ay maminamahal ng magandang hapon na po sa ating through the whole family of Almeida Children. Presgat, at maging sa lahat paminamahal ng ating mga kapiling at mga minamahal din po ating mga beloved elders ng kapiling sa mga oras to, Presgat, at maging sa lahat paminamahal ng ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Gabuboy Nier at katuwang kanyang mga ating beloved sister Derbanyi, Presgat, maging sa lahat ng kanilang mga kasama mga kapiling, mga beloved manggagawa, Presgat, at sa ating mga kapatiran datihan mabaguan. Magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay sa Presgat, maging sa lahat maminamahal nang naaabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat maminum Presgat nang nanonood po ng ating live webcast Presgat, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal nanonood po ng ating live webcast, especially sa mga baguhan po, maminamahal, magandang oras po niyan sa inyo. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay sa Presgat. Narito tayo muli sa ating mga pagsasagawa, maminamahal, ng ating banal na pananambahan sa ating pinakamamalapay sa Presgat. Kayo po ay nanonood po dito po sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, maminamahal, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Presgat, na dito maminamahal na tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan, tayo muling magpupuri ng masayang awitin, mga malumanay na awitin, maminamahal. Dito po natin inibita na pinakamapais at banal presensya ng ating pinakamamalapay sa Presgat. Asa pagpatuloy balgawain, maminamahal, narinig po, masaksi nyo rin po, maminamahal, mga pinagpalang mag-ahayag ng kanilang mga buhay, patutoo paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamamalapay Jesus. Yan po, maminamahal, ay marinig nyo po, maminamahal, na nagbagong kanilang buhay, dinutas sa mga bigat ng problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman. Mapakinggan nyo po yan sa portion po ng pagpapatuto. Presgat, ang pagpatuloy balgawain, maminamahal, narinig din po, maminamahal, ang mga muling pag-aawitan ng ating beloved ng Fine Square na muli nating dadamahin ang pinakamamis at banal presensya ng ating pinakamamalapay sa Presgat. Sa pagpatuloy balgawain, maminamahal, narin din po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol sa pagbibigay ang kasambong bahagi at handog ng Presgat, na dito lahat ng mga Kristiyano dito po sinusubok, maminamahal, kung hanggang saan tayo katapat sa pag-ibig natin sa malapay Jesus sa ating mga pagkakaloob ng ating mga kasambong bahagi at handog. Presgat, at narin din po sa pagpatuloy balgawain ng huli, maminamahal, yung pangaral, banal na salita ng ating pinakamamalapay pa Jesus. Presgat, na muli tayong aralan, maminamahal, na banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgat, sabi nga ibang lingkod, maminamahal, kung literally tayo kumakain, maminamahal, ng mga pagkain na kapag papabusog ng ating physical ng pangatawan, na kapag papalakas ng Presgat, kinakailangan din po ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay sa Presgat, upang maminamahal, tayo maminamahal ay lumakas, maminamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay sa Presgat, na dito maminamahal sa ating pangangaral, maminamahal dito po, maminamahal ay dating nalalaman po natin, maminamahal, kung gaano kahalaga, maminamahal, ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapay sa Presgat, na dito maminamahal, kinakailan ay ating masunod ang lahat ng mga bagay na pinag-uutos ng ating pinakamamalapay sa Presgat, na dito naman ang lahat ng mga Kristiyano ay binabiyayaan at pinagpapalang lubusan ng ating pinakamamalapay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Sabi pa ng ating pinakamamalapay Jesus, na wag natin pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na ng mamalas na malapit ng araw. Presgat, ito yung araw na pinakaisam-asam lahat ng mga Kristiyano, maminamahal, ang muling pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgat, na dito maminamahal, ang lahat ng mga Kristiyano na nagpapakainis sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus ay dadagitin ng ating pinakamamalapay Jesus at magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapay Jesus. Presgat, na dito maminamahal, lahat ng mga Kristiyano, maminamahal,
Ay, sabi nga maminamahal, araw ng tuwing gawain, maminamahal, katulad ng sinabi natin kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda, kung gusto mo ng tiyak at kaligtasan, maminamahal, at magmana ng buhay na walang hanggan, ay huwag kang a-absent, maminamahal, dadalo ka ng 3 times a week. Yung verse yan, nandun maminamahal na tayo, maminamahal, pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, maminamahal, na rin maminamahal na sabi pa nga nila, maminamahal, wala tayong maidadahilan upang hindi tayo makarating o makapunta sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Verse hindi po hadlang yan, maminamahal, yung ating mga pag-aaral, maminamahal, yung ating trabaho, maminamahal, verse hindi po yan rason, maminamahal. Anong sasabihin natin, maminamahal? Pag-araw na ng pagdagit ng ating pinakamamalapay Jesus, sasabihin ba natin, maminamahal na kasi may trabaho ako, mahal Panginoon, maminamahal? Hindi po ganun, maminamahal, verse kinakailangan gusto mo ng langit at buhay na walang sapiling natin malapay Jesus, kahit may trabaho ka at sabi nga maminamahal, yung pinaka-importante, maminamahal na mga bagay, ay kinakailangan yung presensya mo ay narito sa banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sa mga oras sa maminamahal, hindi na po natin masyadong kapahabaan. Maminamahal, tayo magpuri na at kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malhati ng ating pinakamalapit sa ating mga bahay, sa ating mga paglalakbay patungo sa kanyang bahay sambahan. Maminamahal, ay tayo rin po ay magpuri na at manalangin na, maminamahal, upang sa ating pagpupuri ang lahat ng mga Kristiyano na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa lugar na ito, maging sa ibang bansa, maminamahal, sila rin po'y pag-ingatan at paratingin ng walhati sa bahay-sambahan ng ating pinakalumpayos. Kaya, President, sa kamoras, hiniling ko po sa lahat manarito na, tayo po'y tumayo na maminamahal at manalangin na tayo at magpuri na sa ating pinakalumpayos. Magkasita manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at mapapasalat ng mga Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay, pinarating mahati sa balgawain. Narito kami ngayon sa Balarpan, na kami nagkakaisa, nagkatipon-tipon sa Balarpan, na nagpapakumbamahin ng bagang kapatawaran sa lumpuko ng pagkakamali. Sa mo kami na nga sumpuan ng bawat isa nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinagkamali pa yung sugasan mo kami, ng iyong dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo, minsan pa, dinadalhin po namin sa unat pangkalatang panalangin, namin kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda, malapayos lang sa mo po ang bayo yung balgawain sa simulain sa pag-MC o pinagpirin pag-awit ang mga po sa solemn song, na rin sama mo kami sa bawang hukpuri, na rin hallelujah, ibuso po ang pinakamatamis sa malapis sa aming kaligtaan, dahil kalakasan po sa paglilingkod sa iyo malapis. Na rin di po lang isang meron po malapay Jesus, ang mga pinagpalang magpapahayag kanilang mga buhay, batutong paano ka kumilos kanilang sa kanilang buhay, na nagbago kanilang buhay, nilutas ang bigat ng problema, pinagaling sa malubhang makaramdaman, at na rin sila pinagpapala na malapis lahat ng kanilang pahayag na mabuhay batutong malapis yan, mo ito malapis sa bilang daluyan, hallelujah, upang sa lahat ng mga pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin, nanunod po namin live po sa mga oras no, sila na po'y makumbera at mayroon pong mga banal gawain. Malapit po sa sila dumuroon at makabiling magkasama sa paglilin ko sa ilang. Sa mayroon pong malapay Jesus, ang pinagpalang mga ngaral na mga magpapaliwanag po patungkol po sa pagbibigay kasumbagit, handog upang sa lahat ng mga kapatiran po na hindi pa po nakakasunod sa bagay nito. Sila rin po maghihipong kanilang mga puso at sila makasunod na rin na ipinangango po mo ang pagpapalang triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Lalo sa mayroon po ang huling yung gawain. Malapay Jesus, hallelujah. Na rin, hallelujah. Ikaw pong magbigay ng aming pag-aaralan sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. So, sama mo kami sa bawat itong balgawain, sa simulan ka sa matapos, na rin taglay ng kalakasan na nagmumula sa iyo, at kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras to. Pakaingatan po, lalo ng mga anak na naglalakbay, magaling pa ng malalayong lugar. Pakaingatan po sila para tingin malhati sa balgawain na sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa una pangkalatang panalangin namin kagalang-galang balis sa Pastor Willie Salameda, habang nyo kasaw in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga sa may mahal, tayo muling umawit at magpuri sa ating pinakamamalapay sa praise God. Hallelujah. As we got a great spirit, work within us. As we got a Mary, glorify your name.
begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we got a million spirit working in us, as we got a may we glorify your name, knowing that our begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sanalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na isa'y di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Come what may, sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better love. The loving kindness
Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. This will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those streets, they are good. I live for those streets, oh, that sweet old spirit will I best. I live for those streets, they are good. The loving kindness is very love. The loving kindness is very love. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is very love. Lift my hands on thy name. Lift my hands on thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands on thy name. I live for those truths, they are good. I live for those truths, oh, come on, babe. That sweet old spirit, well, I live for those truths, they are good. The loving kindness is better love. The loving kindness is better love. All him shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better love. I'll lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek old dance everywhere else I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do seek old dance everywhere else I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to seek old dance everywhere else I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me.
I'll just keep trusting my hope and sing more hello. I'll just keep trusting my hope, keeping song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my hope, He would never fail. And some people ran, such people ran, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, keep His song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And the people ran, such people ran, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my keeping song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people ran, some people ran, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, whatever we have. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumang ibaman, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, humagdilim ang halangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago every day. Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with
Jesus than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sad, I have been sweeter, saved by weary soul, and Lord but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so deep and down. Oh, once I was lost and sad, He had to be sweeter, saved my weary soul, and thought but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so deep right now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and never be, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached the gospel. Said you must repent, down and some. Oh, now it's different. Oh, so deep and down. How you lay your head, the mind, oh,
on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains at the mountain. Lord, you don't mind the hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains at the mountain. Lord, you don't mind the hand on me. You dance the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. Give us a life about the deep. You have the earth and sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. You lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, rains at the mountain. The Lord, you your mighty hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds, you gave us a light out of deep. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea fall the clouds that gave us light. Bountifully you have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy and sure, mighty God indeed. Your connections from ages back, and now He that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be born. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. With Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be born. With Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and earth that I go through. Be and I by one river, and I am worthy. Who just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Be and I by one river, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you.
Oh, precious Lord, you've been that all past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, here's what I have you do. Oh, seven little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. Peace and asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that all past the bar. Oh, there must be others where you'd and I. But if you can go, here's what I have you do. Oh, seven little spot in heaven close to you. As for me, will behold the praise and right instead. I will be satisfied with no regret lighter. I want to be just like you, the Lord. As for me, to behold thy way. As for me, I will behold the praise and right instance. Will be satisfied with no regret lighter. I want to be just like you, dear Lord. As for me, to behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw si kapiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great, He can skin down. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can skin down. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if gonna be grace, Lord, hallelujah, He can skin down. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can skin down. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed
Hating's time over me. In another way, won't be ashamed. In another way, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed. Hating's time over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy path so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed. Hating's time over me. Remember the night that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me not be ashamed. Hating's time over me. Great is the Lord, and greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of holiness, beautiful generation, the joy of gatherer. He's no sign, side of the northern sea. Oh, the great King, He's no sign, the side of the northern sea. Oh, the great King, for great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city over God, in the mountain of holiness, beautiful generation, the joy of gatherer. He's no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King, He's no sign, the sight of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be the glorious name forever, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Create and be happy, oh hallelujah. And when you're in spirit, read and be. Create and be happy, hallelujah. And when you're in spirit, read and be. Oh, cast it out away from thy
presence so long, and taken out the Holy Spirit for me. Restore and be the joy of that salvation, and bring your spirit within me. Created me happy, hallelujah, and bring your spirit within me. Created me happy, hallelujah, carrying your spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and taken out the Holy Spirit for me. Restore and be the joy of that salvation, and bring your spirit within me. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my all in all, the great Creator, became my Savior, and all can spotless reality. Oh, how I love you, how I adore you, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator, became my Savior, and all can spotless reality. The promised glory, and believe in story, my God and Savior's King, and Jesus is there, born in a manger, whose soul is stranger, a man and soul choose that I go here. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, the great Creator, be my Savior, and all can spotless reality. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sila, oh Kristo, ngunit dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakbo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Bilang handis Lord halin, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila
pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangatulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyang pansin ang sangatulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Dahil iligtas at dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po, Lord, hallelujah, sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Dahil iligtas at dahil dinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. O napagkaligaya at kahangahan sa ibang sin, ang nagkakaisang lagi sama-sama na mga kapatid. Kahit ba'y problema, sa'y wala ng pera, di ba't na laging saya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa bilang. O napagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian. Di nakikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kaya sarap pagpuri, kaya sarap umawat, at Diyos natin
masalahin. Inipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Unang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pangsin. Ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging saya? Ganyan nga ang buhay, kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. Una pagkaligaya at kahanga, kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pagtuloy, kay sarap humawag sa Diyos natin ang masalahin. Hinipon niya tayo mga kapatid o magkasama-sama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagapag. Hirap at suliranin ang aking taglang. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo at tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi, kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri.
pasasalamat sa pag-ibig mo. O aking Jesus, magagawa ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong katawan. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo. May kagalakad sa aking puso. Hey, and you believe that in my heart? Hey, and you believe that in my heart? Thanks Jesus set me free. Hey, and you believe. Hey, and you believe that in my heart? Hey, and you believe that in my heart? Hey, and you believe that in my heart? Thanks Jesus set me free. Hey, and you believe. Hey, and you believe that in my heart? Ang aking puso'y may kagalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakad at kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo tugurin at dadalhin na kakaliyan sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakad sa panglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakad at kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y naghagong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin na kaharian sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakad at kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang
ay kukunin dadalhin ka sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa society ng babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa society ng babago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Sa society ng babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa society ng bago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahimik siya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahimik siya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahimik siya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tahimik siya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Galak na Panginoon ay kalakasan, galak na Panginoon ay kalakasan, galak na Panginoon ay kalakasan, galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Nais may galak, awitan mo ang Diyos. Panginoon ay kalakasan. Galak na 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 Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak na Panginoon ay kalakasan. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kakalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin. Nagbigay ng kalakasan. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hanggang sa ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya.
Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan, burin si nagbigay ng kagalakan, burin nagbigay ng kagalakan, burin siya. Si Jesus Christ, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Him. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, who is the coming King? For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be even. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. He the by the name of Jesus. Tell me who can stand before. He the by the name of Jesus. We have to be victory. He the name of Jesus. The name we have to be victory. Even in the name of Jesus. The name the demons will have to be far away. He the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. He the mighty name of Jesus. We have this victory. He the name of Jesus. The name of Jesus. We have this victory. Even he the name of Jesus. The name of the demons will have to flee far away. He the mighty name of Jesus. He who can stand before. He the mighty name of Jesus. We have to victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving life. Let's the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bumping sand, bumping in the sand, bumping. It's all over me, bumping sand. Jesus, bumping in the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. Some people understanding Jesus, save my soul. Something bumping, bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. Something bumping, bumping my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something bumping, bumping, bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Sing and shout for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something bumping, bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul.
and all that sweet and bless his soul believing. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his soul. Bless his soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos ang mga papuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapit. So praise God. As a more to mahal, tayo magpatuloy sa ating balgawain. Praise God. At idadakon sa ating malmanay na awitin. At idadalhin po ating mga kabag ni Brother Alvin Reyes. And praise God. Habang siya naghahanda, maminumhal, tayo muling magkaisang manalangin sa ating pinakamalapit Jesus. Dakila magpala po ni Ama Diyos at makaparing sa lahat ng pinakamalapit Jesus. Kami nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin. Pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Pinarating mahati sa balgawain. Narito kami ngayon sa mga oras doon na nagkakaisa, nagkatipin-tipon sa iyong panarapan na rin ang papakumbawang ng kabag kapataran sa pagkulang pagkamali. Saan po kami nangasumpuhan ng bautisan ng kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapit Jesus. Sugasan mo kami ng iyong dugo na amagos sa cross ng Calvary. Minsan pa, didalayan po ng sa pangalan ng panalangin po ng kagalang-galang bilis na Pastor Willis Taramida. Malapay Jesus, lang isa mo po ang bayog ng balgawain. Aming iaalay mo papuring awit, ang malmanay na awitin malapos na rin bilang daluyan. Pinakamalapit sa malapos sa aming kaligitan dahil sa siyang kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo malapos. Sama mo kami sa bawat pagpupuri. Na rin po malapay Jesus sa kung paano kami iningatan. Pinarating malhati sa balgawain. Ganun po sa lahat ng mga kapatiran pa na rin naglalakbay. Mahabol pa sa mga oras to. Napatungo sa balgawain, pakaingatan po rin po sila at sama-sama pang sinasaway. Lahat ang urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at hadlang sa pagdaman ng matamis sa malapos sa una at pagkalatang panalangin. Nawing kagalang-galang balis na Pastor Willis, ano ba yun? Abay nyo kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God. Sa more sa may manuhal, ibinibig ko pagkakataon sa ating beloved elder, ni beloved Alvin Reyes, praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ating pong pinakamamalaking Jesus, amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John, amen, Aquino, sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. At tayo po'y magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Purihin namin ang iyong panggalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Katawan Diyos na aming
pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabahay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aming buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago
kailanman. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, sa hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manali ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan, at kung bakit dugo niya nabuhos, kung bakit tayo ang narito, magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manali ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manali ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mula nang ikaw makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig.
Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di manlamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan na pag-ibig mo, napahamak ka lang dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Mula na ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Hindi na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko, sa'yo'y di manlamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako.
Inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay, at bawat nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalaman o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasamahin sa tuwina. O aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa iyo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa iyo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo, ako'y magpupuri sa iyo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalaw man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa iyo. At wala na
ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay, bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang sa una. Pupurihin kita,
papuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ko'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlangan landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maalay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya sa paningin mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggit ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo.
ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin
lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y pinaligdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit pilitin ko, puso ko'y maging matibay. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Ako'y naroon na at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Palaging naroon at kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Maiiwasan ba ang iba'y hapdi ang dulo? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y masaktan, saan pupunta? Ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan siya. Palaging naroon at karamay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan siya, palagi naroon at karamay
Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. Sa Kanya lang ako aasa. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is our coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Rina, pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Amen. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, stand to God, march forward. Oh, yeah, Jesus' name, sons of God, march forward. Oh, Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. Oh, we are more than conquerors in His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the O and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am a traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. And He's the fragrance. I am the bride who takes His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus,
Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, oh, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says down, Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit says down, Lord. It's not by might, nor by power, but by my spirit says down, Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But by my spirit says down, Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Healing in the name. Healing in the name. Amen. Healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of our Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, power, wonder working power in the plan of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the plan of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us dance and praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us sing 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 and praise the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Amen. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus. Binihag niyang diablo. Pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo. Pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm
I'm free, yes, I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, the Lord, you found me. When I was lost, the Lord, you found me. When I was lost, the Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Ay buhay kailan pa man, tayo'y umawit ng hallelujah. Jesus ay buhay. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Ah, Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Villaris Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, and of course sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat mga minamahal sa ating live webcast viewers, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Welcome po muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Mga minamahal, purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay dadako po mga minamahal sa
pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na muli nating mapakinggan at maipahayag ng ating mga beloved brethren ang kanilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, ang talagang himala na talagang itong mga minamahal ay talagang totoo mga minamahal dahil itong mga minamahal ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating pakinggan ang kanilang mga patotoo. Amen. Na ang mga patotong ito mga minamahal na talagang napakahalaga na ito ay mapakinggan. Bakit mga minamahal? Dahil kung ating titignan, maraming tao mga minamahal na ang talagang nandyan, nakapila, naka-fall in line sa mga pagamutan, dyan sa mga albularyo mga minamahal. Ngunit kung kanilang mapakinggan, maibahagi ang talagang ginawa ng ating dakilang Diyos, sila ay talagang magkakaroon ng pananampalataya na mayroong Diyos na nagpapagaling. Amen! Dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng awit, Kapitulo 105 ng talatay 1 hanggang 2, ang sabi dito mga minamahal, o magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan. Ipabatin ninyo ang kanyang mga gawain sa mga bayan. Magsiawit kayo sa kanya. Magsiawit kayo sa kanya ng mga pagpuri. Salitain ninyo ang lahat niyang kagilagilalas na mga gawa. Amen. Praise the Lord. Ito daw mga minamahal. Ano ba ang mga kagilagilalas na ginawa ng ating dakilang Diyos? Ang mga wala ng pag-asa, may cancer, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos at iyan ang mga kagilagilalas sa mga minamahal. At sa oras na ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod na pinagpalang beloved brethren, beloved Brother Mario Fernandez, at ating pinaghanda po ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Maghanda po ang ating beloved Sister Mian Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating mga live webcast viewers, ito po mga minamahal ay talagang totoo na talagang nangyari sa kanilang buhay mga minamahal, na ito ay talagang mga prueba at ebidensya mga minamahal. Bakit maraming tao mga minamahal ang napapahamak? Sila ay napapahamak dahil kulang sa kaalaman at ang pakikinig ng mga buhay at patotoo mga minamahal. Ito ay kanilang mapapakinggan na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Praise the Lord! Hallelujah! At ating formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jude Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ng dobling paggalang sa ating minamahal na gulang sa Panginoon. Ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers at beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang hapon na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, no, kung saan rin po ako ay nasa damwala reliyon na aking nakagisnan. Kung una po hindi rin po ako naniniwala
sa mga gawain na to, lalong-lalo na kako sa kanilang mga patuto dahil napaka-imposible po yung mga kanilang nababanggit na mga karamdaman nila, ngunit sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako po'y nagtataka noon, kaya ako'y nagpupuri na pagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa kanyang banal na salita. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y tumagal sa gawain na to at nagkaroon din po ako ng panghihina sa aking pananampalataya at ako'y napaalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan noong 2012 po, talagang nandyan din po ako ay nagkaroon ng mataas na blood pressure. Talagang nandyan din po na ako'y na mild stroke pa noon. Talagang nandyan na hindi rin ako makakilos ng sarili ko lang. Sa ganang akin talagang nandyan ang kahabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako'y pinayuhan na lang ng doktor na ako'y mag-maintenance na lamang at habang buhay na ko yun na aking panggagamot. Ngunit yun po ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa napag-isip-isip ko yung mga patuto rito, talagang nandyan na pinapagaling bakit hindi ko ihakbang ang aking pananampalataya at para magamit ko rin, sabi ko sa aking sarili, hanggang sa nandyan na ako'y nag-alay ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon, panalangin at dumalo uli ng 3 beses sa isang linggo. Talagang nandyan na ako rin ay tuluyan ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Hanggang sa ngayon talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan na nanggagaling mula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Noong nakaraang Lunes lang po, talagang nandyan din na ako rin po ay tinamaan ng trangkaso. Linggo pa lang nung ako'y nag-istin, talagang nararamdaman ko na yung sakit ng aking katawan. Hanggang sa maghapon na pagpupuri, halos hindi ako makapagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa sakit ng aking katawan, sakit ng aking ulo. Talagang halos binibiyak yan habang tayo'y nagsasagawa ng ating banal na gawain. Hindi hadlang yan upang hindi papurihan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa pag-uwi ko ng bahay, talagang nandyan na tumudo na yung ng ulo ko. Talagang kahit kagagaling ko lang ng fasting uli ako dahil hindi ako makakain. Talagang yung mata ko na talagang pulang-pula, yung init. Napakataas na ng aking lagnat hanggang sa talagang nandyan na buong Lunes. Talagang ang ginawa ko lang po ay talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinasabihin ako na bakit hindi daw ako ng gamot para sa trangkaso upang ako'y gumaling. Ngunit nandyan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, talagang nandyan ang pagpupuri sa atin, pagsisisi sa mga kasalanan nating nagawa. Talagang pagdating ng gabi, talagang instant na ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Hanggang sa araw na ito talagang nandyan ang kagalingan na natamasakot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamamahal na Panginoon Hesus hindi nagbabago mula noon hanggang ngayon. Ganun pa rin ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa bawat isa sa atin. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at ako'y tuluyan ng gumaling sa sakit na trangkaso. Kaya praise the Lord, hallelujah. ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awin niya sa kanyang banal na ubasan. Hindi mat karapat dapat ngayon ay patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother June, sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang totoo yun mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay hindi siya nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Amen. Iyan ang ating Diyos na ating
pinupuri na talagang totoo at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Prissy Benitez at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakmataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ganun din po sa magbati po sa ating magulang sa mahal na Panginoon, ganun din po sa Almeda family, sa ating mga pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na, bagamat andyan po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya pasalamatan, luwalhatiin ang kanyang dakilang pangalan. Andyan po na dati-rati din po, andyan po na kung saan sekta din po kami dumadalo, subalit andyan po na talaga po isang kapatiran ng walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na matagal po kami bago na kumbinse, hanggang isang araw po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po may karamdamang diabetes. Andyan po na komplikasyon na po lahat ng kanyang mga sakit, halos hindi na po siya kumakain at hindi na po nakakalakad. Andyan po na talagang hinang-hina na po ang kanyang physical na pangangatawan. Hanggang isang araw po na pinasundo po siya ng aming beloved tatay. Andyan po na nakita po ng ating beloved kapatiran na ito na talaga pong grabe na po ang kalagayan na po ng aking beloved nanay. Andyan din po na pinaback up prayer din po dito sa banal na gawain hanggang sa na araw po ng Wednesday nang kami po'y dumalo dito po. Andyan po talaga ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po na matapos po ang banal na gawain, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord! Hallelujah! Andyan po nung kami po'y umuwi, andyan po na siya rin po'y naghanap ng pagkain at bagamat andyan po na siya rin po ay pinagpahinga na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpapuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po na kung saan doktor at espesyalista po ang aking pinupuntahan. Subalit, andyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Hanggang sa ako rin po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po nagsumamo, nag-ayuno, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking karamdaman, andyan po unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Andyan din po sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po lubusan po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya taos puso po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nung mga nakaraang buwan lang po, andyan po na nakaramdam din po ako ng panghihina ng aking katawan. Andyan din po yung aking ubo, grabe po. At andyan po na halos na mawalan na po ako ng boses. Andyan po nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran bagamat marami po akong pagkukulang. Andyan din po, unti-unti na naman po ako pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na andyan po sa patuloy na pag-iingat niya po sa aking buong sambahayan, sa aking mga mahal na mga anak na malayo po sa amin. Nandiyan po ang patuloy na proteksyon, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa
pag-provide niya po ng aming pangangailangan. Andyan po na patuloy niya pong ipinagkakaloob po ito ng mahal na Panginoong Hesus at di man po karapat-dapat, andyan din po na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan upang bilang mga awit. At andyan po na ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat po ng pagpapala na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang pisikal, pinansyal, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Percy Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalingan na talagang tunay, na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Mian Bakuyag. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved worker, beloved brethren, at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating malgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating malgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang kayo makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pagginumpo ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ng minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Ano nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay
Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin ito aking nilawan minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Pagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagkupalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa kupalang spiritual. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay po natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay ng ating beloved kapatid ay tunay na binago ng ating dakilang Diyos. Kaya totoo ang sinabi, ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi niya, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen. Maging sa ating buhay na tayo ay become new. Tayo ay talagang bagong nilalang. Yung mga dating bagay ay nagsilipas na sa buhay ng ating beloved kapatid. Ay talagang siya ay binago ng ating dakilang Diyos. Talagang tunay maging sa bawat isa sa atin, tayo ay naging brand new. Di po ba? Pag mayroong isang bagay tayo na gamit, brand new na damit, cellphone, sasakyan, bahay, talagang na-appreciate natin. So pag mayroong kapatiran, may tao na talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos, talagang yan ay ina-appreciate natin. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo po dadago na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Mian Baguyag. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Papabot po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, at sa inyo po mga kapatiran, baguhan man, datihan man, at mga bisita sa mapagpalang magandang hapon po sa inyo lahat. Ako pinapapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo po mga minamahal, last Friday lang po mga minamahal, nung overnight po mga minamahal, andyan po na yung aking beloved son mga minamahal ay bigla na lang po nagising na nandyan po mga minamahal na nagsusuka po siya mga minamahal, pasensya na po sa mga nagbe-breaking, excuse lang po. At andyan nga po mga minamahal na hanggang sa pag-uwi po namin yan, mga minamahalan, dyan po nga, patuloy pa rin po siya na nagsusuka, yung lahat ng kinakain po niya, mga minamahal, ay andyan na sinusuka po niya, mga minamahal, at andyan na din po na, meron din po siya sinat-sinat hanggang sa, alam niyo mga minamahal, hindi po kami nagpahadlang dahil dyan sa karamdaman ng aking beloved son, mga minamahal, andyan na, nag-desire pa rin kami ng aking beloved mama na tumuloy sa sa pag-aayuno mga minamahal, andyan nga mga minamahal hanggang sa pagdating nga po namin dito mga minamahal, andyan na totoo nga po mga minamahal ang pastoral worker, ang hospital po talaga ng mga mananampalataya mga minamahal, kaya andyan po na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na pinagkalooban niya ang aking beloved son ng kagalingan, kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, bago po ako makilala sa gawain ito,
Andyan po na taglay-taglay ko po ang mga kasuotan ng may maiksi, wala po sa kabanalan, at andyan din po na ang aking buhok ay kapag humaba na po yan, sumasakit po ang aking ulo, at andyan din po na bumibigat ang aking pakiramdam. At dyan din po na nagdidesisyon din po ako na gupitan ko po yan mga minamahal lang hanggang sa maiksi po mga minamahal para lang po makaganahawa lang po yung pakiramdam ko. Pero noong po nabautisman po ako dito sa Banal na Gawain, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, alam niyo mga minamahal, andyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan niya po mga minamahal. Andyan po nakasunod na rin po ako sa kanyang kabanalan, sa pagsuot ng may kabanalan, at ganoon na din po mga minamahal, na yung dati pong yung hindi ko po pahaba-habang buhok, andyan na din po mga minamahal na pinagpala na po mga minamahal, at ngayon ay mahaba na rin po at hindi na po nakakaramdam ng kabigatan at sakit sa ulo kapag ito'y humahaba na po. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, ang unang himala, nung ako'y baguhan po, nandyan po mga minamahal, andyan po na unang pagkakataon ko po na nakita yung beloved son ko mga minamahal, nung siya po ay nakumbulsyon. Andyan po mga minamahal, alam nyo yung parang manok na ginigilitan po siya mga minamahal, na yung pagkinakatay na po mga minamahal. Unang beses ko po na makita na gano'n ang itsura ng aking beloved son bilang isang ina mga minamahal, andyan po talagang takot. At andyan na din po mga minamahal na talagang wala na din, pinikit na din po ang kanyang mga mata at wala na din po itong buhay mga minamahal. Pero alam nyo mga minamahal, hindi po kami, patuloy po kami na nagpuri at humingi ng habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan nga po mga minamahal, sa unang panalangin ng ating ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeda sa pag-cast out sa pamamagitan ng pagsabi ng hallelujah, demonyo ng kamatayan. Nandiyan nga po na pagkalihans ng aking beloved mama, kasama ng isang manggagawa. Nandiyan po mga minamahal. Mga ilang minuto po mga minamahal, yung walang buhay na aking anak. Andyan po mga minamahal. Humingi po yan ng dede dahil alam niyo mga minamahal, andyan po na nagdededa pa po siya nun sa akin mga minamahal. Kaya laking pasasalamat po yan sa ating pinakamamahal na po Jesus. At ayun po ang dahilan, kaya dahil sa kahabagan po na ating pinakamamahal na po Jesus, kami po ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain. At ako'y nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na po Jesus. Andyan po ang aking beloved mama din mga minamahal. Andyan na nakita ko ang kanyang karamdaman nung siya po ay nagkatrangkaso. Sumunod po ay napilay din po siya mga minamahal. Hindi pa pagaling pa lang po siya sa pilay niya. Andyan na din po na naman mahal na po Jesus. Madaling araw, andyan na naman po mga minamahal. Sumakit na naman po ang kanyang tiyan. Alam niyo mga minamahal, salamat din mga minamahal dahil sa paghingi po ng pastoral dito sa prayer backup dito sa pastoral, andyan din po mga minamahal na sa pagpupuri. Alam niyo mga minamahal, andyan din na ngayon mga minamahal, andyan na po na nakadalo na din po ang aking mga mama, kahit andyan po na unti-unti po na hindi pa magaling yung kanyang kamay, pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan po siya ng kalakasan at kagalingan hanggang ngayon mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun po na napapasalamat po ko sa lahat na aming pinagkakaloon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mula sa maliit hanggang sa malaki, mula sa spiritual na pagpapala hanggang dito na lang po. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kulag na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mian Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Grabe ang kagilagilalas na ginawa, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Ano po ang kanilang ginawa na talagang sila ay talagang nag-aalala. Pero anong ginawa nila? Sila ay nagsumamo, dumalo, nagpuri, nag-ayuno, at ang kanyang beloved son, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dyan na po natapos mga minamahal
ang pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Samahan po natin ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Beloved Jesus Fridays Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen.
Have mercy upon me, O Lord, according to thy steadfast love, according to your abundant mercy. Blot out of my transgressions. Wash me thoroughly from mine iniquity, and cleanse me from my sins. Create in me a clean heart, O God, and put a new spirit within me. Cast me not away from thy presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore me into the joy of your salvation, and uphold me with your willing spirit. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Now that I've lost my way, Nasaan na kaya tayo ngayon, mga minamahal? I know you're here. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. But I can see Nasaan na kaya tayo ngayon, mga minamahal? Kundi tayo, hallelujah, kinabagat na mabait ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, I've gone astray somehow. I need you, Lord. Where are you purihin ang ating Panginoon Diyos, mga minamahal. I've turned away from you. Mga minamahal, My way was easier. huwag tayong manatiling nakatayo, mga minamahal. Your way was true. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Foolish Huwag tayong manatiling nakatayo, mga minamahal. fail me to find Sapagkat ang ating inaawitan ay Diyos na buhay, mga minamahal. I found Hindi natutulog sa lahat ng oras, mga minamahal. Nakatitig sa bawat inangal, mga minamahal. Napakagandang awitin, mga minamahal. Where are you now? Nasaan ka na ngayon? Wala babae na ngayon, mga minamahal. Your face, where do I go? I've gone astray somehow, and I need you, Lord. Where are you now? Where are you now? Napakahal na Panginoon, hallelujah. Now Hindi mo tayo karapat-dapat, mga minamahal. Bakit hinahanap tayo ng alin ng ilang Diyos, mga minamahal? But I can see your face. Where do I go? I've gone astray somehow. I need you, Lord.
I've lost my way. I know you're here. But Diyos namin naman ay nasa ating kalagitnaan lamang namin naman. Your face, where do I go? I've gone astray somehow. I need O Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, kailan ba ikaw ay aking mahal? O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo sa akin laging totoo. Tama din dugo ng Cordero na bumutong sa Kalmaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, at kailan ba ikaw ay aking mahal? O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalo ng iyong laging totoo. Salamat din ako ng Cordero na bumutong sa Kalmaryo. Yes, Ate Glosa! Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig kong ito'y di nagmamali, at kailan ba ikaw ay aking mahal? Purihin ka,
Thank you, Lord God. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri ay di kami mapapagod. Minsan ba mga minamahal? Purihin ka, Panginoong Yesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri ay di kami mapapagod. Gumawa ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga Pinay pinalakad. Yes, man! Nakakita ang mga bulahan, masasamang espiritu pinalaya. Yes, amen, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Yesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri ay di kami mapapagod. Sa pagpupuri ay di kami mapapagod. Sa pagpupuri ay di kami mapapagod. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat ng masaya, pumalakpak sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po, minawal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nandyan lagi, mga minamahal. Hallelujah, yung napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah, na ipinapadama sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Napakasarap, mga minamahal, damhin, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, muli, mga minamahal. Hallelujah. Kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang malapastor, Welder Zada Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating bilabad Mamadir, mga minamahal, sa ating bilabad Assistant Pastor Lina si Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal. Sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, dito po sa Nangasiwa, mga minamahal, dito po sa San Carlos City Outreach, Pangasinan, mga minamahal. Hallelujah, isa mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Lahat ng handa sa pagkikinig ng salita ng ating dakilang Diyos na may pagpapasalamat at pagpapala, magsabing amen. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, ang bahagi pong ito, mga minamahal, hallelujah, yung lagi, mga minamahal, isang susi, mga minamahal, ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ay umabot, mga minamahal. Hallelujah, kung ating diringgin, mga minamahal, na masikap, mga minamahal, at susundin ang utos, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat pamantayan sa bahaging ito, mga minamahal, na lagi nating sinasabi, mga minamahal, na kapag tayo ay nagbibigay, mga minamahal, dapat, mga minamahal, ang ginagawa, mga minamahal, ng kanang kamay, mga minamahal, ay hindi malalaman ng kaliwang kamay. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil may totoong pastor, mga minamahal, hallelujah, nagturo ng buong katotohanan sa bahaging ito, mga minamahal. Hallelujah. Dapat, mga minamahal pala, mga minamahal, hallelujah, nasabi, mga minamahal, sa ating babasahin, mga minamahal, hallelujah, ikaw lamang, mga minamahal, ang nakakaalam, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos lamang ang nakakaalam kapag ipinagkakaloob mo, mga minamahal, ang ikasamput bahagit, handog. Hindi dapat maalaman o makita, mga minamahal, ng iyong katabi, mga minamahal, ng iyong kaibigan, mga minamahal, bagkus ikaw lamang, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ang ating Diyos na sinasamba, mga minamahal, ay na Diyos at makapangyarihan sa lahat, noon, ngayon, at magpakilan pa man, kailan may hindi nagbabago, at ang ating Diyos na nakilala, mga minamahal, hallelujah, ay
Hindi nakikita bagkus siya'y espiritu, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, halilang ating dakilang Diyos ay nasa lihim, mga minamahal, subalit ang ating dakilang Diyos ay buhay, mga minamahal, at kumikilos, mga minamahal, at sinasagawa, mga minamahal, at tinutupad ang lahat, mga minamahal, ng sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat magsabi, praise the Lord. Dahil mga minamahal, nung nagkatawang tao, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ayon sa Ebanghelyo, ayon sa Mateo, ang kabanata po ay 6 at ang talata po ay 8. Ang talata po ay 3 hanggang 4, ito pong sinasabi, datapot pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay, ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay malihim, at ang iyong ama na nakakita sa lihim ay gagantihan ka. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po mga minamahal nung sa ating kinagisnan, mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, halibatid nating lahat mga minamahal, dahil halilat almost karamihan mga minamahal ay nanggaling mga minamahal sa dambuhalang reliyon, mga minamahal. Hindi itinuturo itong mga minamahal yung ikasamput bahagit handog. Ang itinuturo lang magbigay lang mga minamahal, kung ano ang nadukot mo sa iyong bulsa, yun lamang mga minamahal. Hindi po mga minamahal. Sabi ng mga minamahal, hallelujah, dapat hindi maalaman mga minamahal. Dahil mga minamahal, dumarating kasi sa punto, mga minamahal, nang gawa ng kaaway ay mandaraya sa lahat ng bagay. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag maliit ang ibinibigay, mga hindi nakaabot sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, o sabihin natin nakaabot sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, subalit ang pagpapala na dumating sa isang Kristiyano, mga minamahal, ay sukat lamang mga minamahal sa kanyang pamumuhay, mga minamahal. Grabe ang pagtatago, mga minamahal. Ultimo maliit, hindi makita, mga minamahal, kung papel man ito, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Binasa po natin, mga minamahal, nasa lihim. At ang lihim, mga minamahal, na nakakita, mga minamahal, hali ang ating dakilang Diyos na buhay ay gagantihan ka. Mga minamahal, dumarating kasi sa punto, mga minamahal, kapag malaki ang ating pinagkakaloob, mga minamahal, ganito ang hawak. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Hindi po ganun. Hindi po yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Dahil sa ating nabasa, mga minamahal, ikaw lamang at ang mahal na Panginoon ang nakakaalam, mga minamahal. Dahil sa hallelujah, ang kaaway mandaraya sa lahat ng bagay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kapag nakita, mga minamahal, hallelujah, ng iyong katabi, mga minamahal, na ikaw ay pinagpapala, mga minamahal, at sagana ka sa pagpapala, mga minamahal, at yung pinagkaloob dahil dinaya ka nga ng kaaway, mga minamahal, ay hindi ka nakaabot sa pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Magtatanong ang nakakita sa iyo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Kaya kabilin-bilinan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung gusto mong pagpalain, mga minamahal, sundin mo, mga minamahal, ang bawat salita, mga minamahal, na nakasulat sa Biblia, mga minamahal, hallelujah, o palatuntunan ng ating dakilang Diyos upang isagawa mo, mga minamahal, ng may katapatan ang iyong pagbibigay, mga minamahal, na walang bulong-bulungan, walang sakit ng loob, dahil ang sabi ng mahal na Panginoon sa banal na kasulatan, mga minamahal, magbigay ka ayon sa ipinasya ng iyong puso. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumarating kasi sa punto, mga minamahal, hallelujah, na kapag hindi natin nabantayan ang pagpapala na ipinagkakalob ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, maraming sakop ito, mga minamahal. Pagpapalang physical, material, financial, at lalingit ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal, kapag pinagpala, mga minamahal, ang isang Kristiyano, mga minamahal, dumarating sa punto, mga minamahal, hallelujah, na dinadaya ng kaaway, mga minamahal, ang Kristiyano. Bakit, mga minamahal? Dahil ganun nga, mga minamahal. Sa pagkahawak, mga minamahal, nakikita, mga minamahal. Sumagana, mga minamahal, hallelujah, ang katwiran, mga minamahal, ng isang totoong Kristiyano, mga minamahal, at nadadaya ng kaaway. Kaya dinidiinan po natin, mga minamahal, hallelujah, lagi, mga minamahal, ang pagbibigay, mga minamahal, halilang ikasamput bahagit, handog, mga minamahal, ay hindi basta-basta. Lahat magsabing, praise the Lord. Dumarating kasi sa punto, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, hallelujah, na kapag ang Kristiyano ay pinagpala, mga minamahal, dumarating sa punto, ipinapadala na lang. Hindi po ganun, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung pinahintulutan, mga minamahal, direkta, mga minamahal, sa mga manggagawa, mga minamahal, pwede rin, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa pahintulot, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, hindi po sila makakarating, mga minamahal, una sa malayong lugar, mga minamahal.
Balit tandaan natin mga minamahal ng pagbibigay siyang susi ng pagpapala ay sundin mo mga minamahal ang utos ng ating dakilang Diyos mga minamahal sabi sa mga minamahal sa ating basahin sa Malakias 3:10 dalhin daw natin sa kamalig mga minamahal kung saan tayo kumakain ng salita ng ating dakilang Diyos mga minamahal doon natin ipagkakaloob mga minamahal hallelujah yung ikasamput bahagit handog natin mga minamahal di sabi dito mga minamahal sa Malakias 3:10 dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga buk, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit, mga minamahal, ang mga dungawan sa langit, mga minamahal, at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Napakalinaw mga minamahal sa kamalig, mga minamahal yung tinutukoy na kamalig, mga minamahal kung na hallelujah itong bahay sambahan mga minamahal. Hallelujah na dapat mga minamahal, hallelujah ang ating pagkakaloob mga minamahal, hallelujah bukas sa ating puso't isipan mga minamahal, hallelujah na walang bulong-bulong, walang agam-agam, dapat maging masaya ang ating ipagkakaloob mga minamahal, hallelujah na walang mga minamahal, hallelujah bahit mga minamahal, hallelujah na pagpupumilit, hindi po mga minamahal. Ang banal na kasulatan, mga minamahal, hindi po pumili bagkus, mga minamahal, kung ano yung laman ng ating puso't isipan, mga minamahal, na makasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, asahan natin ang ganti ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ayon sa ating nabasa sa Malakias 3:10, mga minamahal, isang dungawan pa lamang sa langit, wala ng sapat na silid na kalalagyan ang ipagkakaloob sa atin, mga minamahal. Batid po mga natin, mga minamahal, hali ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, Wilder Almeida, mga minamahal, hali 20%, mga minamahal, hali sa balitan ng mga nagtagal na Kristiyano, mga minamahal, hali maging po sa mga baguhan, sabi ng mahal na Panginoon, subukin ninyo ako sa bagay na ito, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, nagpapasubok, mga minamahal, dito po wala pong absented, mga minamahal, hallelujah, ang tao, mga minamahal, hallelujah, na alam na ang kasalanan, mga minamahal, sinababautismuhan mula 7 years old, mga minamahal, dito tinuturuan na tayo, mga minamahal, kung paano magbigay, mga minamahal, 20%, mga minamahal, hallelujah, ang napakaliit, mga minamahal, subalit kung malaki ang pag-ibig natin, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ayon sa pagtuturo ng ating kagalang-galang, mga pastor, Will Sada Almeida, maging sa ating bilabod, mamadin, sa ating mga magulang, sa mahal na Panginoon, mga minamahal, kung gusto mo pang pagpalain, huwag kang makontento sa 20%, bagkus pwede mong gawin 30%, 40%, 50%, mga minamahal, at sa iyong panalangin na ipinasya ng iyong puso, dito ka susukatin ng ating dakilang Diyos, minamahal, dahil sa panukat ng iyong sukat, doon ka susukatin ng mahal na Panginoon kapag nagbigay ka, mga minamahal, ng bagya, mga minamahal, bagya rin ang iyong matatanggap, mga minamahal, subalit kapag nagbigay ka ng sagana, mga minamahal, sagana rin ang ating matatanggap. Pakampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, hallelujah, ating na pong ilabas, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, upang panalanginan po, mga minamahal, hallelujah, basbasan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, panalangin ng ating beloved brother, June Dumondon.
minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos lahat. Magsabi, praise the Lord. Mahal na Panginoon po ang magbalik na di bilang po na pagpapala. Maminamahal, ayon sa kanyang pangako, maminamahal, puri po ang ating dakilang Diyos sa buhay, maminamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, maminamahal, tayo na po'y tumayo, maminamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang, maminamahal, ng sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po ng ating mga ngaral, maminamahal, akin na po tinatawagan, pinagkakaloob sa ating beloved elder, beloved brother, Saldi T. Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Magkaisa po tayong dumalangin, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, narito po kami dumudulog sa trono ng iyong biyaya, sa luklukan ng iyong awas sa kalangitan, nagpupuri, luwalhati, sumasamba sa iyo. Espiritu at kasutuhanan, nagpapasalamat sa iyo ng buong puso, pag-isip, lakas at kaluluwa, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa dakilang araw na ito kami makasunod sa iyong banal na kalooban. Mahal na Panginoon, lagi kami sumagana sa iyong banal na gawain, mahal na Panginoon, na iyong pinagpala nilang isan, mahal na Panginoon. Salamat po, ikaw po ang bibigay ng karunungan, kataga-salabi ng bawat na tayo sa banal na pulpit para sa iyong kalwatian, sa pag-imsi sa makalangit na awating. Joyful at sulimson sa buhay na patutuwa ng iyong mga anak. Mahal na Panginoon, kagalakan sa pagtatapat ng iyong mga anak sa pagbibigay upang masunod ang dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Narito po ang iyong banal na salita na aming mapag-aralan. Mahal na Panginoon, nawa po ikintal mo sa iyong puso ang iyong banal na salita. Ikaw po mabigyan ng karunong kataga sa akin labi, sapagkat sa ganang akin wala po ako magagawa, mahal na, kundi yung dakilang kabagan. Ito may pamuhay namin na may pananampalataya na walang pag-alinlangan, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami at patawarin kung saan mo kayo nasumpungan sa aming mga kailangan, pagkukulang, pagkasala, kasalanan hindi mo pa napatawad, mahal na Panginoon, sa nagdang araw, sa maghapon, sa magdamag sa mga oras na ito. Minawa makamtan mo, yung dakilang kabagan, mahal na Panginoon. At sumaamin ka, padama mo nawa yung banal na presensya, mahal na Panginoon. Ganun na rin po, mahal na Panginoon, sa pangunat pangkalatan, panalangin ng beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna kung nagpapabot ng pagbati. Una sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhal at pagpasasalamat, pagpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida na mananatili sa atin ang kanyang pangangaral hanggang magpakailan-kailan pa man, mga minamahal. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang hapon po, mga minamahal. Sa ating mga minamahal, mga gawa ng siwa po ng ating mga kalistasan sa dakong lugar na ito. Minamahal sa ating mga beloved elders, nakasama po natin sa inyo po, mga minamahal kong kapatid. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganon din po sa ating mga bisita, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Minister. Sa ating live webcast viewers po at mga followers po natin, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Ang tema po natin, mga minamahal, ating pag-aaralan, mga minamahal. Be prepared for the return or coming of our Lord, dearest Jesus, mga minamahal. Tayo ba, mga minamahal, nakahanda na po, mga minamahal, sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Pag-aaralin po natin, mga minamahal, ang mapag-aaralan natin na nais ng Diyos salaminin natin ang ating kaligtasan, ang paghahanda po natin na ating mapag-aaralan. Pakibasa po dito, mga minamahal, sa Ecclesiastes 12, talatang 13, 14. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Ecclesiastes o mga ngaral, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 13 hanggang 14. Ito pong sinasabi, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos.
sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sa 14, sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa katulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama. Amen. Praise the Lord po. Meron pa akong talata na idadagdag ko po, hindi ko po naitala doon, mga minamahal. Dito po sa Galatia 6:7, huwag kayong padaya ang Diyos sa hindi nagpapabiro, sapagkat lahat ng hinasik ng tao ay siya namang aanihin niya. Kaya titignan po natin yung binasa ng ating mahal kapatid, hatulan po tayo sa ating mga gawa. Ito man ay hayagan, kubli, mga minamahal, at hindi nagbibiro ang ating pinakamamahal na sabi, nasa na po natin sa Galatia. Kung ano daw ang ating inahasik, mga minamahal, siya din po ang ating aanihin, mga minamahal. Alam niyo po, nung nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, natuwa at nagalak ako sa pinapangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa lahat natin minamahal ng asiwa, tumatayo sa banal na pulpito. Bawat talata po aking tinatala, mga minamahal. Naging kagalakan ko po, mga minamahal, lahat ng pinapangaral, mga minamahal, sa banal na pulpito. Lalong-lalo po ang ating minamahal na magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko pa, mga minamahal, sinasabi ng beloved Honorable Pastor natin, tiyakin natin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Sa kabanalan, oo. O sinabi ng ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, maging sa kanyang pagpapaligo, mga minamahal, siya po ay nagsusuot ng kabanalan, sapagkat hindi nga po natin alam ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ang sabi po ng ating beloved assistant pastor, mga minamahal, hindi niya pinapayagan yung mga manggagawa kahit sino man na nanonood ng telebisyon. Nangangatwira pa sinasabi, balita na lang po, ngut hindi pumayag ang ating beloved assistant pastor. Yan po komentar sa aking puso at isipan, sapagkat nga po sa patalastas may mga mahalay na nakikita doon, mga minamahal. Totally hindi dapat gawin. At tayo ay magmahalan sa ating, sabi ng beloved assistant pastor nung siya po yung namatay nang usap sa akin, magmahalan tayong lahat sapagkat ang Diyos natin ay pag-ibig, mga minamahal. Kaya sa pangangaral ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ayuno, ang sarap mag-ayuno, mga minamahal, sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon. Fasting, mga minamahal, pagtitiis, lakad doon, lakad dito, spiritual na lakad, mga minamahal. Pupunta rito, walang pamasahe, paglakad, walang pamasahe, pag-uwi ng bahay, walang makakain. Ngunit yung kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, ang naging kapangyarihan, mga minamahal, upang ang lahat na ito'y pasalamatan, mga minamahal. Hindi ko maramdaman, mga minamahal, ang kagutom. Nagpupuri na madaling araw, mga minamahal, araw-araw, mga minamahal, nagpupuri madaling araw. Bago kakain, mga minamahal, ng hapunan, mga minamahal, kailangan magpuri, mga minamahal. Yun po yung ginagawa namin, palagi nalulugod ang mahal na Panginoon. Ang sabi ng mahal na Panginoon, anak, malapit na ako magbalik. Lagi akong umahayo, nagagalak labis, mga minamahal. Wala yung takot ko, yung pagkamahiyain ko, ang pakiramdam ko, ako ang pinagpala, mga minamahal. Kahit ako'y mahirap, mga minamahal, ang tingin ko, pakiramdam ko sa sarili ko, ako'y napakayaman. Kaya nagawa kong humayo ng humayo. Ang lahat na napapanaginip ko, gabi-gabi, ako'y namamalakay ng kaluluwa sa ilog, mga minamalaking isda, magagandang isda, sa lahat ng uri ng mga isda. Nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, mga pag-aayuno, pagpupuri. Mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, dumadalo nang dahil sobrang kagalakan, mga minamahal, hindi pa nag-uumpisa, mga minamahal. Baha man o buwabagyo, narito na, mga minamahal, dahil sa banal na Espiritu, mga aliw, bibigyan kagalakan, kalakasan, walang kalungkutan, puros kapayapaan, kagalakan sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, na puno ng pag-ibig ang puso, mga minamahal. Walang kaaway, ang tingin ko, mga minamahal, lahat ng mga tao sa gawain ito, pinagmalaki ko, nagmamahalan. Wala akong alam, basta alam ko, nararamdaman ko, nagmamahalan ang lahat ng tao dito, mga minamahal. Kaya nagagalak ang mahal na Panginoon, napapanaginipan ko siya, mga minamahal, nakatungtong sa lapaap, nagniningning ang kanyang buong katawan, maging ang kanyang mukha, katulad ng sikat ng araw, ako'y
hinihigop kung saan niya ako dinadala, mga minamahal, sapagkat nagalak po ako sa paghayo, mga minamahal. Hanggang sa dumating, mga minamahal, mangusap ang malapay noon, ang iyong pastor ay pagod na. Bago mangusap, mga minamahal, ang ating beloved assistant pastor, mga minamahal, magmahalan tayong lahat. At sunod nga po, mga minamahal, nung nangyari po sa ating beloved honorable nagarap mo muna, mga minamahal, yung sinabi ng mahal na Panginoon na pagod ng ating beloved honorable pastor. Nung siya po yung magkat sa talipo, nakita naman natin tuloy-tuloy na yon. Nang kunin nga po ng ating pinakamamalang ating beloved assistant pastor, grabing dalamhati ng ating beloved pastor na siyang nang pahina na po sa kanya. At sa atin mga medyo maraming nagalinlangan, mga minamahal. Sa aking katiting, hindi ako nagalinlangan, minamahal. Natili pa rin yung pag-ibig ko, mga minamahal, yung pinakita na uliran ng ating mga minamahal na magulang natin sa Malapel, na nararamdaman ko ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan ng mga minamahal. Halos hindi nabigyan ng kanyang sarili, mga minamahal, sa pagkain, ayuno ng ayun, tumatangi sa araw-gabi ang pinagpagkain niya, ang kanyang luha, sinung ang pangalib, maging kamatayan, hinamak ng ating beloved number pastor. Kaya hindi ko may katwiran na ako'y nagugutom, mga minamahal, kundi nagalak ako sa mga patutuo ng ating beloved honorable pastor, mga minamahal. Kaya nagalak din po ako humayo ng humayo, mga minamahal. Katulad po ng nasabi ating nabasa, tayo'y hatulan, mga minamahal. Sa ating mga gawa, kubli, ulihim na bagay, at hindi nagbibiro ang ating pinakamamahal na kung ano pong hinasik natin, mga siyang aanihin natin, mga minamahal. Kailangan tayo po mabuhay, mga minamahal. Not carnally minded. We must live spiritually minded. Carnally minded is death, but spiritually minded is life and peace. Kung tayo daw mabubuhay sa laman, mga minamahal, tayo'y mga mamatay. Kung tayo'y mabubuhay sa espiritu, lumalakad tayo sa kalooban ng malapay noon, buhay at kapayapaan. Totoo yan, mga minamahal. Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, pag lumalakad ka sa espiritu, mga minamahal, mararamdaman mo yan. Higit sa lahat ang pag-ibig, wala ka ng kaaway, hindi ka na nag-iisip na masama. Hindi ko na magawa mag-isip na masama, kundi na, kung may nakikita ako, mga minamahal, na pag-uusapan natin na kami, pinag-uusapan namin na ipanalangin na lang po namin yung mga nagkukulang, nagkakasala, nakakasakit ng dami o ano pa man, mga minamahal. Ipanalangin na lang natin. Yun po yung mga pinag-uusapan namin ng mga beloved elder, mga hindi kami humatol, kundi kami po mga minamahal nag-uusap upang ipanalangin yung ating kapatid, kung sino man yan, mga minamahal. Sapagkat tayo po ay may karunungan mula sa Diyos na binigay na biyaya, mga minamahal. Hindi sa ating kundi nagmula sa karunungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Ay napakasarap po, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay sumunod sa pinangaral po ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal, ang pagpupuri, ang pagbibigay ng may katapatan, mga minamahal, ang pag-ibig sa ating mga kapatid sa pananampalataya, pag-ibig sa ating kapwa. Huwag tayong magtatangi ng tao, mga minamahal, sapagkat hindi ko ginagawa kahit sino pa man. Hindi po, mga minakapuran lang po sa malapay, hindi po ako nagtatangi ng tao magmula nung ako yung bata hanggang sa tumanda, mga minamahal. Hindi ako nagtangi ng tao, mga minamahal. Lahat inibig ko, minahal ko ng pantay-pantay, alam po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Hindi ako mahatol, nasasaktan lang, mga minamahal, nakapagsalita, ngunit ako'y lumulot, nagsisisi sapagkat ako nakakapag-isip ng mga bagay, hindi nawa sa paghatol, malapay, kundi sa iyong kahabagan, mga minamutawi sa aking puso, aking mga labi, mga minamahal. Sapagkat sa atin, mga minamahal, sa ating labi, sa ating mga bibig na lumalabas, mga minamahal, kung nagdadala tayo ng mga balita na yun po yung magiging dahilan ng pagkabahagi-bagi, wag na po nating ituloy, mga minamahal, kundi ipanalangin na lang po natin yung ating kapatid na nagkurang nakasala o nakarinig tayo ng mga bagay, mga minamahal, na hindi maganda. Amen po ba, mga minamahal? Yan po yung nakalulugod sa ating pinakamamahal. Binigyan tayo ng halimbawa ng pag-ibig.
na pinakita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pag-ibig siyang dakila sa lahat. The fulfillment of the law is love, mga minamahal. Ayon sa pagkatawag, pagkahirang natin, manatili po tayo, mga minamahal. Magbabalik na ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Alam niyo po ang bunga ng pagbibigay, grabe po, diyan po nakasalalay lahat, mga minamahal. Una sa lahat, pagmamahal mo sa ating pinakamamahal na Panginoon upang masunod ang kanyang banal na kalooban na ipangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, magkaroon ng pagkain ng ating minamahal na manggagawa, gamitin, mga minamahal, sa spiritual, mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, magkakaroon ka ng pag-ibig sa mahal na Panginoon, pag-ibig sa iyong kapwa, mararamdaman mo yan. Kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, mararamdaman mo yan, mga men, dahil sa pagbibigay. Sapagkat sa pagbibigay po talaga nakasalalay lahat, mga minamahal. Ang ipinangako ng mahal na Panginoon. Kahit hindi mo hilingin sa mahal na Panginoon, kung nagagalak ka, nagbibigay, mga minamahal. Sapagkat hindi naman tao ang binibigyan mo, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon upang matupad ang dakilang layunin niya bago siya magbabalik, mga minamahal. Kagalakan sa paghayo, kagalakan sa pag-aayuno, mga minamahal, sa pagpupuri, sa paggalang, mga minamahal. Huwag tayong tumingin sa mukha, mga minamahal, sapagkat ang mukha madaya po, mga minamahal. Ang puso, kahit yung mukha mo, kulubo-kulubot yan, mga minamahal, ang tinitignan na mahalapan yung puso, mga minamahal. Yung po yung pinakamahalaga. Walang nakakaalam, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahalapan ni Kristo po lamang, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, sundin natin ang pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, hindi nawawala sa ating puso, maging sila, mga minamahal. Kahit sa pagtulog natin, kahit saan tayo pumunta, laman ng puso natin ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Yung kanila tinuro, mga minamahal, punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan at hindi nagbabago mula sa inyong patutuo, mga minamahal. Lalong sumisidi ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin, sapagkat ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon mismo kasama na nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya ang minamahal, pakibasa po yung Matthew 7:13-14. Salaminin po natin yung sarili natin dito, mga minamahal. Huwag yung mga sa labas, mga minamahal. Huwag po. Sa atin po itong mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 13 hanggang 14. Ganito po nasasabi. Kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak, at marami ang do'y nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon. Amen. Amen. Praise the Lord. Sa pamamagitan daw po ng pagtitiis natin, 21:19 ng Lucas, mga minamahal, sa inyong pagtitiis ay may pagwawagi ninyo ang inyong mga kaluluwa. Dadapat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas, sabi ng Matthew 24:13. Sa atin daw pagtitiis, kaya nga binasa natin kanina, carnally minded is death. Spiritually minded is life and peace. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko naisaktan ang puso ng bawat isa sa atin, mga minamahal, sapagkat ang salita ng mahal na Panginoon, salita ng mahal na Panginoon. Ang langit at lupa lilipas, dadapat ni isang kudlit sa aking salita, mananatili magpakailan-kailan paman. Sa ating pag-aaral, mga minamahal, hindi masama ang ating pag-aaral, mga minamahal. Kung nakikatwiran natin ang ating pag-aaral, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na kung bakit hindi po tayo nakakadalo, nakakalungkot po na bagay yun, mga minamahal. Magsumikap po tayo, hindi masama ang pag-aaral. Sa ating trabaho, hindi masama ang trabaho, mga minamahal. Tinahanap ng mahal na Panginoon yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, na napagtagumpayan natin nung walang-wala tayo, mga minamahal. Isang kaig, isang tuka tayo,
Buot na natili sa atin ang unang pag-ibig natin, galak-galak, galak tayo mga minamahal. Hindi pa oras ng gawain, naririto po tayo mga minamahal, naglalakad, walang makain mga minamahal. Nung tayo pinagpala na mga minamahal, may kakatwiran ba natin sa ating mahal na Panginoon? Ang ating mga trabaho, mga minamahal, sapat kumikita tayo ng malaki mga minamahal. Hindi tayo tagalupa mga minamahal. Tayo lamang ay manlalakbay dito mga minamahal. Tayo na pinili, hinirang na mahal na Panginoon, tumanggap sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa pangalan niya. Tayo po mga minamahal, ang modernong Israelite mga minamahal. Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan na binhi ni Abraham na tagapagmana ng kaligtasan buhay na walang hanggan. Lahat ng sumampalataya sa mahal na Panginoon, lahat ng nagpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ano man lahi mo, ang sabi ng banal na kasulatan, tayo daw mga minamahal ang binhi ni Abraham. Kung isinagawa po natin itong pananampalatayang ito, magpabautismo tayo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sabi po ng Galatia 3:26 hanggang 29 nakalagay po doon yan mga minamahal. Kaya mapalad po tayo mga minamahal. Ano po may kakatwiran natin mga minamahal? Ayaw kong saktan mga minamahal. Ang bawat damdamin ng bawat isa. Maniwala kayo sa hindi mga minamahal. Harap tayo sa hukuman. Hanapin ng ating dakilang Diyos ang una ng pag-ibig at gawa. Lubos tayong pinagpala ng mahal na Panginoon. Lahat ibinigay niya, maging ang kanyang buhay ibinigay niya. Lahat ng kalihilingan natin mga minamahal. Bahay, sasakyan mga minamahal, mga dakilat, tanda, himala, mga minamahal. Lahat pinagkaloob niya mga minamahal. Ngayon, anong ikakatwiran natin sapagkat ang mundong ito mga minamahal ay pupugnawin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Pakibasa po dito mga minamahal sa Matthew 24:42, talong sa 44, Revelation 16:15 po mga minamahal. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay San Mateo, ang kabanata 24, at ang talata po ay 42, talon sa 44, at sa supporting verse, Apokalipsis 16:15. Ito po sinasabi, "Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang iyong Panginoon." Sa 44, "Kaya nga kayo'y magsihanda naman sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip." Dito po sa Apokalipsis ni Juan, kabanata 16, at ang talata po ay 15, ito po sinasabi, "Narito, ako'y pumaparito gaya ng magnanakaw. Mapalad siyang nagpupuyat at nag-iingat ng kanyang mga damit na baka siya'y lumakad na hubad at makita nila ang kanyang kahihiyan." Kita niyo po, yung pangangaral ng Bilabi doon, or pastor natin, siya nag-iingat ng kanyang damit sapagkat hindi nga natin nalalaman, maging anghel, anak ng Diyos. Mga minamahal, bilang siya po yung nagkatao, hindi niya alam kundi ang Diyos lamang, mga minamahal, nakakaalam nito, mga minamahal. Kaya maigpit niya po, mga minamahal, na binibilin sa atin na magpuyat tayo sapagkat hindi nga po natin alam ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Wala po tayong may kakatwiran sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang sabi po ng banal na kasulatan, tayo mga katwiran sa bagay na ito, magiging laking kasalanan sa atin mga minamahal. Sapagkat hindi tayo naniniwala, hindi natin pinangangalagaan ang salita ng mahal na Panginoon. Baka maglakad daw tayong hubad, mga minamahal. Kaya nga po ipinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa malabas, maging sa kanyang pagligo, ay may kabanalan siya mga minamahal. Uriran mga minamahal, halimbawa ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, kanilang pinapakita na dapat nating sundin mga minamahal. Hindi po biro ang kaligtasan mga minamahal. Minsan lang po maganap ito mga minamahal. Pakibasa po dito sa Matthew 24:3 hanggang 8, Matthew 24:14 hanggang 20, Matthew 24:46. Aklat po ng Mateo 24, talatay 3 hanggang 8, talon sa 14 hanggang 20, talon sa 46. Ito po nakasulat. "At samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, 'Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito?
At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan? At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, Mangag-ingat kayo, huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, Ako ang Kristo, at ililigaw ang marami. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. 14. At ipangangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanglibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, at kung magkagayoy, darating ang wakas. Kaya nga, pagkakita ninyo ng kasuklam-suklam na paninira na sinalita sa pamamagitan ng propeta Daniel na natatayo sa dakong banal, unawain ng bumabasa. Kung magkagayoy, magsitakas sa mga bundok ang nasa Judea. Ang nasa bubungan ay huwag bumaba upang maglabas ng mga bagay sa loob ng kanyang bahay. At ang nasa bukid ay huwag magbalik upang kumuha ng kanyang balabal. Datapwat sa aba ng nangagdadalang tao at nangagpapasuso sa mga araw na yaon. At magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahong taginaw o sa sabat man. 46. Mapalad yaong alipin kung damating ang kanyang Panginoon, ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa rin si Kristo. Hindi pa ang wakas. Hindi tayo after doon, mga minamahal. Wala tayong pakailam doon sa wakas ng panahon. Ang iniintay natin, kaya tayo nagpapakainit, sumusunod sa kalooban na mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi sa wakas, mga minamahal, kundi yung pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya nga po sumusunod tayo sa kalooban na mahal na Panginoon, hindi natin alam kung ano mangyayari, mga minamahal. Maigpit po na binibili ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hindi yung wakas ang iniintay natin, kundi yung rapture of the church, mga minamahal. Kaya nga ang sinasabi ng banal na kasulatan, huwag na tayong bumaba sa bubungan. Ang ibig sabihin po, huwag na tayong manlupaypay, magpatuloy na tayo sapagkat malapit na po, mga minamahal. Ang nag-aarawan ng tumingin sa likod, anong inatang sa iyo, magpatuloy ka na, kapatid. Yung mga nanginat ng lulupay, sabi ng banal na kasulatan, walang masumpungan, mga minamahal, sa atin na nanginat ng lulupaypay sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung anong pagkatawag sa iyo, mga minamahal, yung una mong pag-ibig, mga minamahal, manatili ka na dyan. Mga minamahal, magbabalik na mahal na Panginoon. Hindi itong mundong ito ang ating tahanan. Ang Jerusalem dito sa lupa, mga minamahal, ay makukubkob, mga minamahal. Kaya magsitakas sa Huda, nagsisitakas na po sila, mga minamahal. Yung mga tinawag na mahal na Panginoon na maniniwala na ang mahal na Panginoon, siya ang Ama na nagkatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo na mata't muling nabuhay at nabubuhay magpakailan-kailan. For God so loved the world, gives so all begetan siya, no whoever believe in him shall not perish and have everlasting life. Yan po yung katotohanan at tayo po na modern Israel, mga minamahal. Mayroon po tayong tahanan, mga minamahal, hindi dito sa lupa, hindi dito sa Jerusalem na lupa. May mananaawag, mga minamahal, na Jerusalem na siya ating pananahanan, mga minamahal. Na wala ng lungkot, wala ng pagluha, wala ng kagutom, wala ng alikabok, mga minamahal, wala ng pagtutulig sa mga minamahal, wala ng kapaitan sa buhay, mga minamahal, wala ng pagkauha, wala ng init ng araw, kundi liwanag na malapay ng mga punong kahoy, nagbubunga ng 15 klase ng bunga ng punong kahoy, mga minamahal. Wala ng kagutom, lahat, mga minamahal, ay naparam na, mga minamahal. Hindi tayo taga rito, mga minamahal. Anong mangyayari sa lupang ito, mga minamahal? Iba sa atin, mga minamahal. Pinag-iipunan pa, mga minamahal, ng mga bagay na sanlibutan. Nagpaparami ng kayamanan ng mga tahanan kung ano-ano wag masaktan, mga minamahal. Sapagkat ang lupang ito, pag-ibasa po, mga minamahal, Revelation. This is po, Revelation 16, 18, 24.
Revelation 16:18 to 21 po lang. 20 po. Pakibasa. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ng Kristo. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 16, ang talata po... 16 po. 16. 18 hanggang 21. Dito po sa Apokalipsis, Kapitulo 16. Opo. Praise the Lord po. Ang talata po ay... 18 hanggang 21. 18 hanggang 21. Amen. Praise the Lord. At nagkaroon ng kidlat at mga tinig at mga kulog at mga karoon ng malakas na lindol na di nangyayari kailanman mula ng magkatao sa lupa. Isang lindol na lubhang malakas, lubhang kakilakilabot. At ang dakilang bayan ay nabahagi sa tatlo at ang mga bayan ng mga bansa ay nangaguho. At ang dakilang Babylonia ay nagpaalala sa paningin ng Diyos upang siya bigyan ng inuman ng alak ng kabagsikan ng kanyang kagalitan. Sa 20, at tumakas ang bawat pulo at ang mga bundok ay hindi nasumpungan. Sa 21, at malaking granizo ang kasinlaki ng talento ng lumagpak sa mga tao buhat sa langit at namusong ang mga tao sa Diyos dahil sa salot ng granizo sapagkat ang mga salot na ito ay lubhang malaki. First story po mga minamahal. Medyo napahaba po tayo hanggang 18:20 mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan ng mundong ito mga minamahal ay mawawala. Sa lakas ng lindol mga minamahal na mangyayari na hindi pa naganap mula nung itinatag ang sanlibutan ito mga minamahal. Lindol na hindi pa nangyayari at mangyayari po mga minamahal. Ito hindi na po natin daranasin ito mga minamahal. Magtitik rapture na po bago mangyari ito mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, wala ka na makikita dito sa mundong ito. Mga pulo, dagat, wala na. Hindi na masusumpungan. Kaya nga po mga minamahal, ang mundong ito mga minamahal ay mapaparang sa matinding init, magkakaroon ng lindol na hindi pa nangyari na nitatag ng Diyos ang sanlibutan ito. Lahat na nakikita natin taluktok mga minamahal, mga dagat, ang sabi na nabasa natin, mawawala po mga minamahal. Yun po ba yung pinag-iipunan natin mga minamahal? Ng mga kayamanan sa langit, hindi ba dapat pag-ipunan natin mga minamahal kung anong kalooban ng mahalapan? At kayo po nakakala niyo sapagkat binigyan kayo ng karunungan ng mahalapan bawat isa sa ating saan natin dapat gamitin mga minamahal ang pagpapalang ibinigay sa atin ng ating pinakamamahal na ayon sa kasaganaan ng kanyang biyaya sa kalangitan mga minamahal. Kung nanatili ka mga minamahal sa biyayang binigay na mahal na manatili sa iyong kapayapang kagalakan, higit pa ng una mong pag-ibig ang iyong nararamdaman, mga minamahal. Tunay na pinagpala ka kapatid, mga minamahal, sapagkat hindi nga po ito ang ating tahanan, mga minamahal. Nagtitipon ka ng kayamanan, mga minamahal, hindi po saganang akin ito. Tayo lang po yung nagpapaalala, mga minamahal. At alam po natin, mga minamahal, pinag-aaralan natin, hindi saganang ating kundi sa karunungan ng mahal na Panginoon, sa kanyang dakilang kabagan at pinangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, minamahal natin manggagawa upang maunawaan natin mga bagay sa sanlibutan ito ay pag-ari na po ng kaaway, mga minamahal. Kaya carnally minded yung mga panunod po natin na hindi kalooban ng malapan, you are living carnally minded, mga minamahal. Yung mga bagay sa sanlibutan naririto, mga minamahal, hindi spiritually na pamumuhay po natin, mga bagay po na magpapahamak po sa ating mga minamahal. Alalahanin natin ang salita ng mahal na Panginoon. Mula pa noon hanggang ngayon, hindi po magbabago, mga minamahal. Kaya wag po tayong manatili sa ating karunungan nang alam natin ay tayo iligtas na. Kundi manatili sa pagtangis, mga minamahal, araw at gabi. Sino nagpupuri po ng madaling araw dito, mga minamahal? Kailangan po natin magpuri ng madaling araw, mga minamahal. Dahil sulong-sulo mo ang mahal na Panginoon. Lahat ng iyong ininom na tubig, tatangis ka, mga minamahal. Ang iyong mga hindi na maintindihan ang iyong sarili sa pagtangis, sa pagilig mo sa kapatid na pananampal, nang hinat ng lulupaypay, mga minamahal. Sa ating minamahal na kababayan, sa ating nagagawa araw-araw, mga minamahal. Kung nagpupuri ka ng madaling araw, wala kang marinig, kundi ang mahal na Panginoon, nakataas pa lang yung kamay, mga minamahal. Tuwang-tuwa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Iyak mo sa mahal na Panginoon ang lahat, mga minamahal.
Kung nangina ka, nanlulupay-bay ka, nakakagawa ka ng kasalanan, iyak mo sa mahal na Panginoon sapagkat ipinaglihinga tayo sa ating ina sa kasalanan. Mga minasabi ni Haring David, na minamahal sapagkat ako'y pinaglihi ng aking mga magulang sa kasalanan. Si Haring David umiiyak ang kanyang pagkain, ang kanyang luha. Nangangayayat siya mga minakulang na siya sa laman. Kung siya nag-aayon ng mga minamahal, ang kanyang tuhod, puro kalyo mga mahina ng aking tuhod sa pag-aayono. Ang daming dalamhating dumating nung nagkasala si Haring David, mga minamahal. Hindi po siya nanlupay-pay, lalo siya nagpakainit sapagkat ang Diyos nga po, mga minamahal, ay puspos ng kabagan, banayad sa pagkagalit sa gana sa kaganda ng loob, mga minamahal. Nagpapatawad ng kasalanan, bawat nagsisisi, bawat nanunumbalik sa Kanya, mga minamahal. Sa iyong pagtangis, sa iyong pagluha, makikita ng mahal na Panginoon, gaano ka man kasaba, kung makita ng mahal na Panginoon, galing sa iyong puso, sa iyong pagtangis. Mahabag sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Uling talata po, mga minamahal. Sabi ko po, huwag tayong maglagak, mga minamahal, sa bagay narito sa sanlibutan ito, kundi ang pangako na mahal na Panginoon. Last verse po, mga minamahal. Revelation 21, 1 hanggang 2 po. Ito po yung tahanan natin, mga minamahal, hindi dito sa lupa. Dito po sa Apokalipsis 1, kabanata 21, at ang talata po ay 1 hanggang 2, ito mong sinasabi, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. Sa 2, at nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na naggagayakang talaga sa kanyang asawa. Amen. Kita niyo po, mga minamahal. Yan po yung tahanan natin. Alam niyo yung may nagsasabi ko, di ba, kung mahal na mahal mo isang babae, mga minamahal, kakasal ka na. Anong nararamdaman mo, mga minamahal? Hindi masayod na kaligayahan, mga minamahal. Kahit walang anda, mga minamahal, di ba? Ganun po yun, mga minamahal. Ganun po yung mangyayari sa atin pagdating ng panahon na yun, mga minamahal. Tuwang-tuwa, galak na galak tayo, hindi masayod na kagalakan. Ngunit, ang sabi ko nga, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung kagalakan natin na sinasabi natin sa lupa, wala pa sa katiting na bibigyan ng kagalakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, magtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Hatulan ng mahal na Panginoon ang bawat gawa po natin. Di mo hayagan man ito, mga minamahal. Ang sinasabi ko nga po, ang kasakdalan, mga minamahal, ang pag-ibig. Sapagkat ang Diyos mo natin ay pag-ibig, mga minamahal. Anong meron sa iyo, mga minamahal, ay pawalang kabuluhan niyan kung wala kang pag-ibig, mga minamahal. Pag-ibig ang siyang pinakadakila, mga minamahal. Kaya mag-ibigan po tayo, mga minamahal. Kung mayroon po nagkukulang, nagkakasala sa atin, sabi ng ating minamahal, assistant pastor, mga ibigan tayo, magpanalangin, huwag tignan yung katitisuran, huwag dala ng mga balita, mga minamahal, pinagmumulan ng pagtatanong, pinagmumulan ng maliit na sunod, lumalaki ito, hindi na. Ito, mga minamahal, mapaparang ng sunog na ito at mananatili, mga minamahal, sa puso ng taon. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang kaibigan na nasaktan, mga minamasigit pa, mga minamahal. Sa damdamin ng kaharian na matatag, mga minamahal, ay magdaramdam. Yan po ang dulot, mga minamahal, kung nasasaktan po natin ang ating mga kapatid sa pananampalataya. Kapagkat alam po natin, halimbawa, binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon ang naging uliran, ang dakilang pag-ibig niya, mga minamahal. Ang sabi ng mga apostol, huwag mong ibigay, mga minamahal. Huwag mong gawain kasalanan, mga minamahal. Sila pinagpapatay mo at idinadalangin nila ang nagpapatay sa kanila. Huwag mong dinadalangin namin na ito hindi maging kasalanan sa kanila. Ganun po sana, nawa, mga minamahal, ang mangyari sa ating mga puso, mga minamahal. Sa pagbibigay, mga minamahal, tignan po natin ating kapwa, mga minamahal. Kung talagang umiibig ka sa iyong kapwa, sa iyong mga kapatid, kung nakikita mang kalagayan ng kapatid mo, mga minamahal, sobra-sobra ang pag-aari mo, mga minamahal, at binabaliwala mo, mga minamahal, nakikita mo siya. Ang sabi ng banal na kasulatan, wala ang pag-ibig sa atin ng Ama, mga minamahal. Maging ating kapwa na naghihirap dyan, mga minamahal, ba't hindi mo maabot ang sobra-sobra, mga minamahal? Hindi po itinataas ko yung sarili ko, mga minamahal. No, ako'y mahirap, mga minamahal, tindignan ko yung kabubuti ng aking kapwa na nakatulong sa aking kapwa, nagbibigay, nagiging kagalakan po ang pagbibigay.
mga minamahal. Hindi ko tinataas sa aking sarili, mga minamahal, sapagkat akin lamang pinapahiwatig na mangyari maging uliran ang pag-ibig sa bawat isa na magtulungan, magdamaya, magpalakasan ng pananampalataya, magbatian, mga minamahal. Kasi nakakalungkot na bagay, mga minamahal, nagkakasalubong tayo, nakadungo, parang wala kang nasasalubong, mga minamahal. Yan ba yung tinuro? Di ba sabi ng banal na sulatan tayo, mga minamahal, ay magbatian ng banal na halik. Kita niyo po. Pira na po yung halik, mga minamahal, at marumi po yung isip minsan ng kung hindi ka medyo karnali, medyo naringon ka pa, mga minamahal, mag-iisip ka na masama. Sa tunay na spiritual, mga minamahal, mararamdaman mo yung pag-ibig na lumapit sa iyo, yung pagyakap, mga minamahal, pag-alik sa iyo, mararamdaman mo kung spiritual po ito, mga minamahal, namumutawi sa kanyang labi, mga minamahal, doon mo mahatulan kung pag-ibig o ano yung yakap o ano yung pinapaabot sa iyo, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Mararamdaman natin ang pag-ibig sa bawat isa. Kaya nga nung nakakilala ko sa mahal na Panginoon, nasabi ko yan, mga minamahal, lahat ng tao dito, ako wala nagsisiraan, nagmamahalan, kaya inayag ko po yan, mga minamahal. Hindi po kayo maniwala, inayag ko ang magbabago talaga sa buhay ng tao. Ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang sabi na mahal na Panginoon, na nagliliwanag ang langit, isang busis na lumabas, mga minamahal. Ang mananatili daw na iglesia, mga minamahal, at kinalulukdan na malapay itong banal na gawain natin, mga minamahal. Tuwan-tuwa ang ating mga minamahal na magulang natin sa bangka sa likod, mga minamahal, ang ating minamahal na magulang abang nagliliwanag sa langit, mga minamahal. Mapalad po tayo, mapalad bansang Pilipinas. Pinili, inirang na malapay ang bansang Pilipinas, mga minamahal. Pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na purihin ang ating pinakamamahal na kaya ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, pagpasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po ang ating pinakamamahal. Life was filled with guns and wars, and everyone got trampled on the floor. I wish we'd all been ready. Children's died, the days grew cold, a piece of bread could buy a bag of gold. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife asleep in bed, she hears a noise and turn her head is gone. I wish we'd all been ready. Two men walking up a hill, one disappears and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind. Man and wife asleep in bed, she hears a noise and turn her head is gone. I wish we'd all, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Up a hill, one disappears and one left standing still. I wish we'd all been ready. There's no time to change your mind. The sun has come and you've been left behind.
There's no time to change your mind. The sun has come and you left behind. Mga minamahal, hallelujah, hallelujah. On time ang mahal na Panginoon para magpaalala sa kanyang mga anak. Gaano tayo niya kamahal upang laging paalalahanan. Hindi mo may paghambog ang bukas. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang araw ng pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Kaya pinagbibili ng ating dear beloved parents in the Lord, work out your own salvation with fear and trembling. Huwag kayong manatili sa inyong mga tahanan. Dumalo kayo araw ng Miyerkules. Mag-overnight kayo tuwing Friday. Hindi lamang Linggo ang inyong daluhan. Dahil napakalapit na. Isa na lang ang Advent na ating inaantay. Ang pagtunog ng trumpeta. Ang hudyat ng mahal na Panginoon naalala sa kanyang muling pagbabalik. Lahat ng binanggit ng ating mga ngaral nangyayari na. Digmaan, tagutom, ang bilihin, nakita ninyo, unti-unti, grabing bilis ng pagmamahal, mahal. Wala na tayong masusulingan. Gaano tayo kapalad, dinala tayo dito sa buong katotohanan. May tangi tayong pag-asa sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Sa kanyang paghudyat, pagtunog ng trumpeta. In a moment, in a twinkling of an eye, sasalubong tayong buhay. Hindi na tayo maghirap sa mundong ito, maminamahal. Ang gusto lang ng ating mahal na Panginoon, pagningasin natin ang ating pananampalataya. Pagningasin natin ang ating pagdalo. Pagningasin natin ang ating pagsunod sa kabanalan. Pagsunod sa pagdalo. Sa pagsunod sa pagbibigay. Pagsunod sa pagbunga ng mga kaluluwa. Wala na tayong ibang isipin ngayon, maminamahal, kundi ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Dahil ang reward ay hawak na ng ating Diyos, ipagkakaloob na sa atin. Sayang ilang taon na nating pinagtrabahuan ng ating mga kaligtasan, tapos atin lamang itong talikuran, babaliwalain. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag natin ipagbili, huwag nating ipagpapalit itong ating nasumpungan sa panandaliang kaligayahan lamang sa mundong ating ginagalawan. Kung di, pagningasin natin ito, panghawakan nating matibay ang pananampalataya, ang pag-asa, ang huling pagtunog ng trumpeta, ang tanging pag-asa ng mga anak ng Diyos. Dahil lahat ay nangyayari na. Kaya maminamahal, sinong pinangakuan? Hindi yung ilang churches, ilang iglesia, hindi yung ating sanlibutang ginagalawan ang kanyang pinangakuan. Ang kanyang pinangakuan ay tayo nakakilala sa Kanya ng lubusan. Tayo na nagmamahal sa Kanya. Tayo na kahit anong hirap, kahit wala na tayong maipamasahe, kahit wala na tayong makakain, huwag lamang tayong magliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Nandito tayo. Ikaw at ako ang higit na kinalulugdan ng mahal na Panginoon. Ikaw at ako ang Kanyang kayamanan, maminamahal. Kaya huwag nating sayangin lahat ng mga paalala ng inyong mga mangangaral, magmula sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, minamahal kagalang-galang na assistant pastor, ang kalang mabutihing mga anak, lahat pala pa Isus ng mga mangangaral, lahat ng mga mangangaral na nangangaral sa atin, pagsikapan nating pakinggang mainam, gawin at sundin ang kanilang mga salita na binibitawan sa atin. Dahil may katiyakan ng kaligtasan kapag kayo'y mananatili. Manatili at manatili. Ipagtrabaho natin, paghusayan na natin, lalo na sa huling mga panahong ito. Alam niyo, maminamahal, talagang kung inyo pong titingnan, kailan lamang, kahapon, may lindol na naman yan sa norte.
Grabe mga minamahal, talagang pagpapaalala sa atin, nagsiputukan ang mga bulkan. Ang gutom, grabe. Paghangad ng kapangyarihan, hindi na magkaintindihan. Itong mga bagay na ito'y hudyat ito para sa mga anak ng Diyos. Na pagningasin na ninyo ang inyong pananampalataya, manatili na kayo. Ipagtrabaho na ninyo yung mga kaligtasan, humakbang na kayo. Kayong nandyan lang nanonood sa ating live webcast sa YouTube at Facebook. Saan man ang malapit sa inyong mga gawain, dumalo na kayo. Dumalo ng dumalo. Magpakainit kayong maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Kamtinan natin ang pangako ng ating mahal na Panginoon sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga beloved visitors. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Ang sabi ng banal na kasulatan, yaon lamang kumikilala kay Kristo. Yaon lamang tumanggap kay Kristo at kinilala siyang Diyos, ari ng kanilang buhay. Tinanggap siyang Diyos at tagapagligtas. Sinabi ng Juan 1:12, sila lamang binibigyan ng karapatan para magiging tunay na anak ng Diyos. Dahil ang Biblia mismo nagsasabi, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat tayo ay nilikha ng Diyos, pero hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat, maminamahal, ay iniimbitahan. Kailangan natin ng relasyon, makipagrelasyon, ibalik ang ating relasyon sa ating mahal na Panginoon. Kaya tanggapin natin siya, kilalanin natin siya. Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan ni Jesus. Ang naghirap sa ating mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo ay ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siyang tumubos sa ating mga kasalanan, kaya sa lamang paglingkuran. Hindi kung sino man, hindi yung mga tao, hindi yung mga pare, hindi yung mga pastor, hindi yung mga ministro, hindi yung sino pa man na nagpapakilala. Narinig ninyo kanina, may mga maling haka, magsasabing sila ang Kristo. Maraming magpakilalang mga antikristo. Pero ang Diyos na nabayubay sa krus ng Kalbaryo, namatay alang-alang sa iyong kasalanan, ay 3,000 years ago, tinubos ka na. Ang gusto lamang ng malapan, kilalanin mo siya, si Jesucristo na namatay sa krus ng Kalbaryo. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Siya lamang ang kilalanin mo. Tanggapin mo siya na inyong tagapagligtas. Diyos at hari ng inyong buhay. Isang tiyak na bagay, kayo'y ariin ang tunay na anak, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Itaas ang inyong kanang kamay, sumunod kayo sa panalangin, ipigit ang inyong mga mata. Lahat ng mga webcast viewers natin sa YouTube at Facebook, sa ating mga kapatid na natin kasama, na narito, mga bisita, ibuka ang inyong mga bibig, sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo na kaligtasan na aking napakinggan. Narito ako isang makasalanan, naniniwala sa iyong Ebanghelyo, naniwala sa iyo na ikaw ang Diyos na namatay para sa aking mga kasalanan. Amang banal, patawarin mo po ako. Sa hapong ito, kinikilala kitang Diyos, hari, tagapagligtas ng aking buhay. Patawarin mo ako, linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking mga karumihan. Dahil sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, baguhin mo po ako. Mahal na Panginoong Jesus, pumasok ka sa aking puso. Linisin mo ito, hugasan yung banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Ganun ang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus na itinanggap, ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa unang dalangin ng aming minamahal, kagalang-kalang na pastor, ang huling propeta sa aming kapanahunan, kahabagan mo po ang mga nagsitanggap sa iyo, mga bisita namin, aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Patawarin mo sila, isulat mo ang mga pangalan sa aklat ng buhay dan sa kalangitan, kami silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ang iniyang lahat. In the mighty name of Jesus, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo maminaman sa ating mga pangailangan. Ang sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Ipaabot din niyo sa ating Diyos ang lahat ng inyong mga pangailangan sa maghapong ito. Higit pa sa sapat ang inyong ginagawa para pakinggan kayo ng ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga live cast viewers sa YouTube at Facebook. Ating minamahal mga kapatiran din sa ibayong dagat na sumusubaybay sa ating programa. Ano mang inyong mga pangailangan, hindi kayo bibiguin ng ating mahal na Panginoon. Pakikinggan ang inyong mga hinaing. Ibulong ninyo, sabihin ninyo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo manalangin ng pagkalahatan. Opo, mahal na Panginoon Jesus, narito po kami, tunay ninyong mga anak.
iyong kinahabagan, hallelujah, nagsusumamo, nagpapakumbaba, lumalapit sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan, na sa unang dalangin ng iyong propeta, Ordinary, beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda, beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, their beloved children, nagkakaisa kaming mga manggagawa, minamahal ng mga elders, mga kapatiran narito, patawarin mo kami, hugasan ng aming mga karumihan, anumang mga pangailangan ng mga anak, bala Panginoon, sila may bulag sa katotohanan, open their minds, Lord, hallelujah, buksan ang mga pangunawa at kaisipangan, hallelujah, pagalingin mo ang mga totoong bulag, hallelujah, hallelujah, ang mga karamdaman nilang cancer, tuberculosis, higit sa puso, high blood, diabetes, bigyan mo ng kumplitong kagalingan, hallelujah, ipatong yung kanang kamay sa inyong mga ulo, maminamahal, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ng karamdamang pagkabulag, pipi, pilay, bingi, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, cancer, tuberculosis, higit sa puso, high blood, diabetes, rayuma, hallelujah, asthma, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan bukol sa likod, bukol, hallelujah, sa bituka, hallelujah, hallelujah, migraine sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah, asthma sa pangalan ni Jesus, di mo yun ang kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, complete healing and deliverance I pray right now, in the mighty name of Jesus, I'm healed, we're healed right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you so much, Brother Jesus, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Iwagaywain yung mga kamay, maminamahal, bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Thank you so much, Brother Jesus. Thank you so much, my dear God, for answering our prayers. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Buong puso, maminamahal, huwag magbibiro. Pasasalamatan natin malapay lahat ng ating kahilingan, ipinagkaloob na ng ating Diyos na buhay. Ipinagkaloob na, maminamahal, tanggapin nyo na. Tanggapin na ninyo ang kagalingan, kalutasan yung mga problema sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee, the great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating malapang Jesus, maminamahal, at maraming salamat po muli sa ating Diyos na buhay. Ating po binibigay mo pagkakataon sa ating Holy Brother Deo para po sa ating mga announcement. Palakpakan po natin ang ating malapayan. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kuya here. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakalas sa pagbuburi, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpapaabot po, hallelujah, ng doble paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating naalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. Ako rin po bumabati, hallelujah, sa kanilang po beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako rin po bumabati, hallelujah, sa ating minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuinir, at ganoon din sa ating sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Baisir, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, at ganoon sa ating mga beloved brethren, hallelujah, at ganoon sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako po sa mga mahalaga pong announcement, hallelujah. Talagang dati po laging pinapaalala ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Kagaya po ng paalala po kanina sa ating pangangaral, ating talagang pagsikapan minamahal ang ating mga kaligtasan minamahal. Talagang wag talagang kakalimutang dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo lagi 3 times a week. Mahigpit lagi pinagbibili ng mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang dumalo minamahal. Dahil dyan tayo hinuugasan ng ating dakilang Diyos sa ating patuloy na pagdalo. Kaya wag talagang pagsumikapan talaga minamahal. Talagang dyan isa rin yung bagay na maipapakita natin na priority talaga natin ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At huwag din po natin laging kalimutan minamahal, laging humayo. Lagi natin sinasabi na yan ang dahilan minamahal, kaya tayo hindi pa kinukuha ng dakilang Diyos. Bagamat tayo iniligtas na ng pinakamamahal na Panginoon, pinagtamasa ng mga grabing pagpapala, tayo na natili pa minamahal dahil sa mga natitira pang mga anak ng Diyos na nandiyan pa minamahal na talagang gumagala, nandiyan pa sa mga bisyon minamahal.
yung mga dapat pang iligtas ng dakilang Diyos. Kaya tayo talagang humayo, minamahal. Huwag tayong makontento na tayo lamang, minamahal. Talagang ihayag saan man tayo mapunta, saan man madako sa mga ating mga trabaho, saan man tayo matungo, minamahal. Talagang kung matabihan natin ang ating isang tao, minamahal, talagang huwag manatili na maging pipi, minamahal. Talagang magsalita, ipatotoo ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon, minamahal. Hallelujah. Hindi natin alam, minamahal, yung palang ating makatabi, minamahal, yan pala ay tatawagin na ng dakilang Diyos. At ang mahirap, minamahal, kapag kayong isang tao, minamahal, sabi ng banal na kasulatan, kapag ka ang isang tao, minamahal, na nakatabi mo na, may pagkakataong sabihin, minamahal, at hindi mo siya nasabihan, at yan ay kinuha, at yan ay namatay, minamahal, malaking pananagutan yan sa mahal na Panginoon, minamahal. Kaya, minamahal, kaya bawat makatabi nating tao, na may pagkakataon tayong sabihin ang kabutihan ng Diyos, talagang sabihin natin, minamahal, tayo magpatotoo, minamahal. Ipakita natin, ipaunawa natin na talagang grabing kahalaga ang kaligtasan, minamahal, at grabe kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Upang, minamahal, sila rin naman ay makatakas, minamahal, sa grabing kaparusahang nakaatak, minamahal. Hallelujah. Kaya tayo talagang maghayo, minamahal. Bawat makatabi talagang tao, minamahal, i-share ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. At tunay minamahal, hallelujah, lalo na po sa ating mga minamahal na kababayan. Tunay ko, sabi nga po minamahal, hindi pinangako ang bukas, ang kaligtasan ay ngayon. Talagang kumilos na po minamahal, sa mangkainda ko minamahal, sa lupalop ng buong mundo minamahal. Meron pong gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kaya sa ating mga minamahal na kababayan, maging sa mga ibang lahiman na minamahal, talagang meron dyan gawain ng Jesus Miracle Crusade sa inyong mga bansa minamahal. Halo talagang lumapit na po kayo magpabautismo na po, tanggapin nyo na po ang inyong kaligtasan minamahal at inyong ipagtrabaho ng kaligtasan minamahal upang naman talagang magtamasa kayo ng mga grabing pagpapala at lalo tigit mahihanda sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa ating naman mga mahal na kababayan na malapit po dito sa may lugar ng Pangasinan, sa dako ng San Carlos, minamahal, hallelujah. Kayo po'y dumalo na po sa gawain dito sa may San Carlos, minamahal. Dahil ang gawain po dito sa San Carlos ay may regular na gawain po, minamahal. Dito po sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po na nagdadaos po ng mga gawain dito, kaya dumalo na po kayo, minamahal, hallelujah. Huwag nyo na pong ibasakali ang inyong kaligtasan, hallelujah. Dahil meron pong ang schedule po ng ating mga services, minamahal. Every Sunday po ang ating general worship, alas 9 hanggang alas 3 po ng hapon. Kaya kayo po'y dumalo naman, mahal. Every Sunday, ang ating general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. At every Wednesday naman, tuwing Miyerkules, ang ating service naman po, ating midweek service, mahal, 1:00 ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Kagaya po ng ginawa po natin ngayon. Ngayon po ay ating midweek service. Tuwing Miyerkules po yan, mahal. 1:00 hanggang alas 5:30 po ng hapon. At ganoon din, minamahal, ang ating overnight prayer, minamahal. Ating overnight prayer, every Friday po yan, minamahal. Tayo po nagdadaos ng ating banal na gawain, alas 9 ng gabi, ng Biyernes, minamahal. Nagtatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Every Friday po yan ang ating overnight prayer. Alas 9 ng gabi, hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. At huwag talagang kakalimutan, mahal, sa mga minamahal na kapatid, talagang dumalo talaga, yung mga hindi nag-overnight, minamahal. Tandaan natin, sabi ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, ang katumbas po niya ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya talagang dumalo talaga, minamahal. Alam niyo, sa mundong ito, minamahal, na grabing kagulo na kailangan natin ng kapangyarihan, hallelujah, upang malabanan lahat ng gawa ng kaaway. Tandaan natin, ang ating kaaway ay hindi namamahinga, minamahal. Kaya nais natin mag-ipon talaga ng kapangyarihan, minamahal, upang tayo may panlaban. Talagang dumalo, manalangin lagi, minamahal, hallelujah. Talagang huwag lalayo sa ating dakilang Diyos, laging malapit sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang tayo maprotektahan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At wag din po natin kalilimutan, minamahal, hallelujah, idaan yung ating 10 piso, 5 piso dyan sa ating beloved sisters information. Ating pong suportahan yung ating radio at TV program, minamahal. Dahil yan po ay ginagamit ng dakilang Diyos para sa kaligtasan din ng iba, sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga hindi makatulog
yung mga karamdaman, mga problema, minamahal, hallelujah. Kapag ka hindi makatulog yan, minamahal, nagsiswitch ng TV, nagsiswitch ng radyo at kanilang mapakinggan, mapanood, minamahal. Kaya ating suportahan lagi yung ating radio at TV program, minamahal. At ganoon din, minamahal, huwag din natin kalimutang manood ng ating TV program, minamahal, sa PTV 8, minamahal. Every Saturday po yan, alas 10 ng Sabado hanggang alas 12 po ng hating gabi. Every Saturday po yan. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeida at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Tunay man mahal, masasariwa natin lagi ang kanilang mga pangangaral. Hallelujah, yung mga pangangaral na talagang nagsilbing buhay sa atin mahal. Yung nagsilbing talagang grabing parang tungkod sa araw-araw ng ating mga buhay mahal. Grabing pagpapala mahal at muli lagi nating sariwain maging sa ating mga anak, atin talagang ipapanood sa kanila upang kanilang makita kung gaano tayo lubos na pinagpala ng buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang huwag kalimutan, minamahal. Manood every Saturday po yan, minamahal. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran, minamahal sa ating mga beloved sisters na nais may malinawan, magkaroon ng hallelujah, magpa-counsel. Nais magpa-counsel po, pwede po lumapit sa ating beloved sisters information. Diyan po si ate, minamahal, upang kayo bigyan ng mga advice, minamahal, o magpa-counsel, makaunselan po kayo, minamahal. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, pwede po kayong lumapit sa luhuran din ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, hallelujah, upang kayo mapaglingkuran, minamahal, hallelujah. At right after din po ng ating closing prayer, meron pong lay hands, hallelujah. At kung, amen, praise the Lord. Ate, meron pa hong additional announcement po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po tumayo na po, mahal, at magpasalamat sa ating buhay na Diyos dahil tayo binigyan ng napakagandang panahon, mahal, upang siya mapupurihan at pasalamatan at tayo'y malaya pang nakapagpupuri sa kanyang marilag at banal na pangalan. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, praise the Lord, at atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid para po tayo pangunahan sa panalangin at atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa Hallelujah, dakila pa lang Diyos, maparasat sa pangalan mo malapay ng Jesus. Salamat po malapay noon muli sa pagkato ito na kami binigyan, napagandang panahon at kalayaan na sambahin ka sa Espiritu Katuhan at sa dagong ito. Salamat malapay noon sa paglangis sa bawat yugto ng balagawain mula sa mga joyful songs, solemn songs na inihalay sa iyo malapay noon. Maraming salamat sa paglangis. Gayon din sa mga buhay na patuto na aming napakinggan, patuloy nagpapatunay na kami lagi mong sinasamahan. Kami yung laging pinag-ingatan. Salamat malapino sa iyong kabutihan at paglangis sa awitin namin ng kupunan ko ng Jesus finest generation ko. Nagsabing kaparaan upang maipadama sa amin ng matamis na walang presensya. Gayon din malapino, pinapasalamatan ka namin sa patuloy mong pagturo sa amin na